Okay, this is the review for the Cordless Circular Saw. Bibili nyo ito sa Shopee. Kasama nito dalawang battery, isang charger. Okay. Okay. Sa sound niya, pag ginamit, hindi siya ganun kaingay. And then mapapansin nyo, so ang lakas ng magnet niya. So, pag inikot natin siya, yan o, rinig nyo, may kagat. Okay, so I'm using 4-inch na cutting disc. Ang advantage lang nito is very comfortable pagdating sa, kasi usually pag magka-cut ka medyo palipat-lipat ka ng location, so very practical siya kasi naka-battery lang. And then sa naman niya, sa charging time niya, umabot siya ng per battery charge, full charge, more than 1.5 hour. Sa usage nga lang, yung one battery niya, sa continuous cutting, more or less mga 10 minutes continuous. So dead, lalobat na siya agad. Yun lang yung problem. And also, notice ko dito yung design sa niya dito. Pag in-adjust mo siya, yung height, okay, kung ano yung depth ng cut mo. Problem is this one, gumagalaw siya. So ang problem with this one, pag gumagalaw siya, yung alignment mo rin hindi na straight. Ayan, lalo na sa wood or sa, call this, sa plywood. Pag kailangan mo ng skwalado, nawawala siya kasi even though sobrang tight to, yan, gumagalaw pa rin and if matighten mo siya ng sobrang higpit, every now and then you have to use a square to check kung pantay siya. Loko, hindi na naman siya pantay, especially dito. Ayan, dito rin yan. Pag in-adjust mo siya, hindi rin pantay yung number. So that's the problem with this one. Though kung nag-cut ka ng steel on this part, the best siya.